So, nandoon na tayo sa last nating instruction for this day. Want to close the processor untitled? Yes. Analog tayo ngayon. Now, ang next na nating i-discuss is the... So, nasa modules ulit tayo. 003 ng module number 4. Compare instructions. Compare instructions from the word compare. And you're comparing two values. Whether that would be greater than, less than, greater than or equal to, less than or equal to a certain value. Ano? Or equal din. Ano? Meron ding equal. Ano? Sa latch instructions. Or sa compare instructions, I mean. So habang hinihintay natin dito, so we try to work already here. Ano? So gagawa ako ng basic sequential circuit. Mapapailaw tayo ng mapapailaw tayo ng tatlong ilaw sa pamamagitan lamang ng isang timer. Then the rest are all compare instructions. So gamit tayo ng normally open contacts. Then, kuha tayo ng timer. Later on pa pala to. User with timers and counters, TON. Timer on relay. So, tsaka natin kuhanin yung timer address. Then, offset is T4:0. So, isang timer lang ang gagamitin ko. Hindi na ako magti-T4:1, hindi na ako magti-T4:2. But rather, I'll be using T4:0. Ano? Maggawa tayo ng latching nga pa pala. Nakalimutan natin. So, kailangan natin ng normally closed dito. Wrong branch. Drag natin ito. Normally open. Pag nakikita mo na kung paano tumatakbo yung yung system mo, kahit ang gawin mo muna is ilagay mo muna lahat ng instructions mo bago ka sabi nga natin dito, bago ka maglagay ng addresses. Magdadalawang wrong branch ako dito. Then, normally close. Malalaman niyo kung bakit ako gumawa nito. Actually, I could put this one sa other rung, pero mas gusto ko siyang ilagay sa one big rung. So, lagay muna tayo ng mga addresses. So, input. So, palagi nating stop push button is I:0/1. Start natin is I:0/0. Gagamit muna tayo ng memory bit binary or memory relay. So, B3:0/0 sa pang-latch ko, no? So, coil and contacts yun. Ibig sabihin nun. Then, maglalagay ako ng output dito. Ito, kaya ako yung nilagay sa ilalim kasi ito yung output ko. O:0/0. Then, yung next instruction natin, yung next bit natin, ito, is yung next process. Binary, B3:0/1. Next process natin yan. So, nagle-load pa rin siya, no? So, anyways, pwede naman natin tingnan siya sa compare instructions. Meron tayo dito, no? May limit test. Ano? So, hindi natin na gagamitin yan. Ano? Yung mass comparison for equal. Meron tayong equal, not equal, less than, greater than, less than or equal to,
greater than or equal to. Ngayon, let's say try nating magkaroon ng preset value every 3 seconds. So 0 to 3, buhay ito, 3 to 6, buhay naman yung isang ilaw, then 6 to 9, buhay yung isang ilaw. So doon ko muna ititigil. So ibig sabihin, mabubuhay siya sequential na ang huling mabubuhay na natitirang buhay is yung last na ilaw. So it means na ang aking preset time is 9 here. Kasi every 3-second interval. So gagamit ako ng greater than. Kasi yung accumulate ko, magbibilang siya na magbibilang. Na once na na-reach niya yung 3, ang ilalagay ko ditong source is 3. Then ang source A ko is yung value ng aking timer. Once na yung value ng aking timer is greater than dun sa sinet kong value dito sa source B, iilaw dapat yung aking bit. Ano? So maglalagay ako dito. Bit. Iilaw yung aking output. So gagamit ako ng user dito. Oops, sorry. Dito normal. Merong normally close pa rin dito. Pero yan dito. Saka dito. Sa tingin ko dito mas maganda siya. Yan. So, ano yung address dito sa source A? Again, pupunta ako sa timer ko. At sa timer ko, merong tinatawag na ACC, yung accumulated, yung katulad na nandito. Tandaan ninyo, dito sa timer natin, yung accumulate yung nakikita mong nagbibilang. So, ibig sabihin, dito din dapat sa greater than symbol mo, yung source A mo is yung accumulated. Ito, T4:0/ACC. Kasi ito yung nagbibilang. Ito yung makikita mo kung gaano nakatagal ng nakababad si timer. So, that would be accumulated. Then source B mo is the numeral number or numeral value na 3. So ibig sabihin, once na nag-reach si T4:0.ACC na value na 3, bubuhayin niyo yung nandito, which is binary. Lalagay ko si binary. This is B3:0/1. Para ma-trigger natin ito na mamatay. Then, at the same time is yung output natin, O:0/1 na to. Then, alam natin na ito is next process na. So, binary B3:0/2. Ito siya. Then, punta tayo uli sa compare instruction. Greater than. Kailangan uli natin si greater than. Ganun ulit. Kung ano yung source natin, which is yung nag-iisang timer na ginamit natin, so T4:0.ACC, kasi kung ano yung nabibilang kay Allen Bradley, then once na nag-reach siya ng, if it is greater than 6, or pwede din greater than or equal to. Depende sa preference ninyo. Pero dapat ito, sa tingin ko, it's better to be greater than or equal to. But nonetheless, pwede naman natin gamitin si greater than. So, kung ganito ang ginamit natin, bit, so user tayo, para yung latch natin, wrong branch. Okay. So this is B3:0/2. And yung output natin, so tinype ko na lang para at least alam niyo kung paano mag-type or pwede mag-type. O:0/2.
So ito yung last na iilaw. Ano? Unless na lang napatayin natin si system, si timer circuit. Verify. So kaya siya na ganito, sobrang laki na kasi yung screen natin. So i-zoom out ko lang. Yan, much better. Verify, then save. So ito ay si compare. Compare instructions. Then, open natin, compare. Compare instructions. Bawat wala ang compare instructions. Bakit? Save file, save as. Ako nakalagay siya sa ano, sa labas. Cut natin to. Lipat natin sa iba. Compare automation na folder. File, save as muna natin ulit. Wait lang. Verify ulit para sure. File, save as. Automation. Sige, dito na natin sa save. Compare instructions. So, okay. So, open. Dito na ba si compare? So, again, the station is station number 1. Then, run. So, naka-run na ngayon si ating RS emulate. Go to comms. System comms. Check natin. So, ito. Go online. Toggle bit. Tapos, toggle bit ulit. So, ilaw siya ngayon. Once na nag-3, umilaw naman ito. Once na nag-6, umilaw naman ito. Nakita nyo yung sequence? Pero makikita ninyo yung output ninyo, ito, laging nagsiswitch. Although yung ating memory relay are always on. Okay lang yan. Kasi ang kailangan lang naman natin makita is yung output. Nakita kung paano gumana? Opo, sir. Ano, yung kita nyo yung output nagsiswitch. So, i-reset natin. Toggle bit. So, patay na lahat. Ang toggle. Then, toggle. Once na nag-reach siya ng 3, greater than 3, switch ito. Greater than 6, switch ito. So, that is what we call compare circuit. So, nababawasan natin yung number of timer instructions natin kasi malaki yung kinakain ng isang timer instruction sa isang program. And we try to use compare instructions na lang to make the program simplify. Ano? So, ganyan yung ating programming sa compare circuits. Pwede din yung compare kasi later on, once na nag-okay yung condition natin, hopefully, magamit natin itong compare instruction sa Allen Bradley pag gumamit na tayo ng analog controls. So, yun.